na po ang ating kawali casserole ng electric. Kunting kuan lang, kunting oil lang po yan mga kapatid. Ayan, uy, ano lang pangalawa, pan ba na yun? Tapos lagay na, ay nilagyan ko pala to ng sugar kasi di ganun matamis yung nakabox. Mas masarap pa rin yung bumili ng harina dapat. Ayan na, tingnan natin. May stick, ay may bilog-bilog pa. May mix pa ng maigi. Mainit na ang ating frying pan. Then buhos tayo unti. Ito lang ano eh, panandok. Ayun, pwede na. Dapat takpan. Pero wait lang ko akong pantakip. Ayan, natakpan na po natin. Waiting. Ayan. Paluto na mga kapatid. 1/4 lang kasi ito. Bili tayo ng malaki. Yan na, ganyan po siya kapatid. Yan, kailangan medyo ano, maluto siya para kuan. Ayan. Yun, may nag-reply. Mga kapatid, ito'y nasunog na. Nasunog na. Ayan. Ayan na. Di ako perfect magluto ng ano ate eh. Yung ay timplada te, medyo nalabnaw ko. Ay may harina pa pala sana dyan no. Patingin. Ha? Ayan o, malabnaw ang gawa ko. Mas maganda yung sa iyo. Ano ba yan? Magluluto na nagka-cake ka dati tapos may... Oo nga, hindi ako perfect magtimpla. Kainis na damihan ng ano. Tignan mo. Oh. Yan, nakakasunog din to. Uy, sunog agad. Tanang! Yan na ang... Hindi ako kumain yung sunog.
Ayan. Okay na. Ako talaga kakain. Oh. Next. Unting mantika. Sana yun. Di ko maano, di umiilaw pag ano. Nagaganyan talaga yan. Yan lang. Saan ba yung opa? Baba patas. Yan. Hindi ko maalala eh. Ayaw man umilaw. Hindi ko alam paano. Hayaan mo nga lang. Paano nga yung off? On. Hayaan mo lang. Yung siyo dun. Sobrang ano na yun. Ay, ito to. 0 pa ganun. Alam ko na. Alam ko na. Next. Ayaw niya ng sunog. Lah, wala mainit. Ayun. Yan, tas takpan. Yan na po mga kapatid. Then, ito ang finished product. Ayan. Hindi ganong maano. O, ikaw isa, kain na. Welcome to the Team Hub listing PNA 21. Welcome to the Team Herb, level 125 pesos per month. Welcome to the Team Herbs, level to 49 pesos per month. Welcome to the Team Herba, level 379 pesos per month. Welcome to the Team Herbalist, level 499 per month. Welcome to the Team Herba, Traditional Healer TV. Welcome to the Team Herb, Matascarding Nane 19. Welcome to the Team Herb, Ang Matascarding Mommy. Welcome to the Team Herbs, Guardians Official Vlog. Welcome to the Team Herb, Ang Pobrang Carpentero. Welcome to the Team Herb, Kathy May Estrao.